Yeah. Sure. <laughs> Sorry. Yes. look um, the, do you think the bodily fluid, uh, it is flu, fluid, fluid, it's useful? Because so I saw, uh, online people, many there are many online people asking the question. if the battery fluid, if yeah. they put battery fluid in battery, yes, it can be work. Yeah, yeah. Ah, ah. ah. You want the truth, sir? Yeah, yeah. Tell, tell ah, us. Okay, truth. okay. I tell the truth, but subscribe. <laughs> so, is is the truth about that. So, may mga iba po na sasabi na pag nilagyan mo ng, parang sa battery na sasakyan or kotse na pag nalagyan mo ng battery solution, eh, magig mabubuhay ulit or magiging as a brand new. As a brand new. No? So, ang totoo po dyan ay hindi. Hindi. Yes. Na, no, na, no. it's not truth. It's uh -huh. fake news. So, uh, ito po, totoo, totoo lang, based on my experience, sa tagal ko na po sa e-bike industry, and hmm. then yung mga ganyan pong sinasabi nila, eh, nasubuhan ko na. I already try it on my... So, so because I'm so curious, if that true, I already try. Mm. Uh, one of my pants already have hole because of that. <laughs> because the battery solution is so very, ano, uh, itchy also. And then, yun nga po, uh, hindi po siya totoo. Kahit po tagdagan nyo ng tubig yan, uh, babad nyo yan, wala pong mangyayaring ganun. Kasi kung totoo po yun, ano pong gina ba't po gina, pa'to magpo-produce ng battery yung factory. 'Di ba po? Ah, uh, common sense na lang po kasi 'yan eh. So, kung totoo yun, ba't hindi na lang ipagpro-prod yung uh, factory, battery factory ng battery solution or battery fluid? 'Di ba? Imbes na magproduce produce sila ng maraming battery, why they use sell the battery solution. Right? So, 'yun hmm. po yung common sense doon. Ang ano po kasi doon talaga hindi po totoo aangat yung battery ay uh, o mataas yung buhay ng battery o tataas yung voltage ng battery pag tinanggap ng battery solution. Iba po kasi yung battery ng e-bike sa battery ng sasakyan. And then uh yun nga uh hindi po talaga uh, uh, ano yung kasi meron na rin po ako ng experience customer ko din bago yung battery nilagyan ng battery solution, ayun po, biling ng bagong battery ulit. <laughs> It's useless. So uh kasi po kung talagang ito pa may iba nang sasabi na bat ang battery, ano na. Ang rason kasi nila doon, bakit na nilagay ng battery sensor? Si dati, yung mga unang labas na mga e-bike, ang battery, ang buhay po ng battery tumatagal ng 3 or 5 years. Totoo po 'yun. Totoo po 'yun ha. Tumatagal po. Pero ngayon po kasi, ah, hindi na. Kumbaga, swerte ka na pag umabot ng 1 year, 2 years, swerte na po 'yun. Hmm. <identities> Uh, ang, ang ang explanation naman po kasi doon, hawak po talaga ng factory or ng manufacturer yung kung gaano ka katagal itatagal yung battery. So uh it's still about uh manufacturer. Nasa sa kanila po 'yan kung gusto nilang pahabain yung buhay ng battery na minam- uh, uh, nila o babaan nila. So yung battery solution po wala pong ano 'yan. Wala pong katotohanan 'yun. It's not true. You're just wasting your money if you buy a battery solution. Oh. Yes, yeah, sir. So, I hope you uh, uh, naintindihan ninyo. And then, please comment below if na-try nyo na rin or na-experience nyo ng, again, ang battery solution yung battery ninyo. And then, anong nangyari? Please comment below that. So, para marami natin, para marami din makakaalam na totoo sinasabi ko. So, again, bye-bye mga kaiwan. Bye-bye!